forget to subscribe. Hi everyone! For today's vlog, Alon is the driver. Say hello. Ay, antok na! Say hello. Hi everyone! Smile lang, smile. O, dali, drive na tayo. Are you ready to drive? You want to go to mommy? Let's go! Let's go! Ang galing naman ni Alon. Mami, bili ka na ng car. Very good. Opo. Opo, punta tayo kay Mami. Gusto mo punta tayo, Mami? Okay, this way, this way. Turn right. Yay! Very good naman yan. Galing naman. Okay, then turn left. Left tayo. Wow! Saan na si Mami? Mami Mitch? Where are you? Oh, turn left. Left tayo. Then, straight ahead. Pogi naman yan. Oh, pogi ng baby, oh. Sino yan? Ako. Ako. Oh, saan na si Mami Mitch? Wala? Oh, wala. Saan na siya? Punta tayo? Mami Yes. Galing naman, oh. Opo, Mami Mitch. Opo. Mitch. Mami Mitch? Where is Mami Mitch? Hi guys! Hello! Alon! Sino nag-drive kanina? Papa Mac. Ninang nag-drive. Tapos, sino pa? Papa Mac. Si Alon nag-drive. So, ayun na nga. Kasi ngayon, nakaschedule kami for vaccine ni Alon. Kasi, alam ko nakagat siya or na-scratch ng aso namin si Apollo. Kahapon! So, nakaschedule kami today for vaccine ng 9 a.m. Vaccine later. Kaya lang, nag-alarm ako ng 7:30. Nakatulog ako ulit. Nagising ako 8:30 na. Buti na lang si Carla nag-offer ng service. So, yun na nga, 7:30, nag-alarm ako, nakatulog siguro ko ulit, 8:30 na ako nagising, 9 a.m. ang schedule ng vaccine, pero hindi na namin natuloy. So, may 10:30 a.m. akong schedule sa BU para kumuha ng mga documents ko. Yun na lang muna yung inuna namin kasi 10:30 na. Ayun, mabilis lang naman sana. So, balik na lang ako sa Lunes and then may others, kasi yung docs na iba, sa Lunes na lang. Shout out! Bicol University, my alma mater. Our alma mater. Ang tagal po na. Yes, patatanda na ho kami. After namin sa BU, dumiretso na kami ng Ravax. Close na siya, girl. So, babalik na lang kaming 1 p.m. para mabakunahan na si Alon. Babaksin ikaw dito, oh. Gusto mo? Sa puwet. Sa puwet talaga? Hindi. Noon, dito na. Tingkabilaan yung left and right. Yay! Buti ninang bakante ka ngayon. Siyempre. Kung gusto niyo ng mga kung gusto niyo ng mga driver, yan, pwede si Miss Carla, i-PM nyo lang siya, pwede siya mag-service sa inyo. May service ka na, may magandang driver ka pa. Wow! Sexy, oh. Ngayon lang kami nagkita ulit. The last time na nagkita kami ay Ang isang gabi lang. hindi! Bukod doon! Bukod doon, syempre. Here sa bahay nila Ninang Carla. Ayan. Here's Kuya PJ and Alan. Nakahanap ng kalaro, ha? Yeah, tagal ko na hindi nakapunta dito. Siguro mga dalaga pa kami. Hi, Kuya PJ. How are you? It's good. Can you play the ukulele? Show Tita Mitch. Kuya PJ will play a ukulele.
have a baby na. Alon. Big baby. May baby na si Mami Mitch. Is she always happy? He's always happy. No, he's always angry. Look. Why? I don't know. Ask him. Wow, ang sarap ng He doesn't. You want chicken? Oh, say hello na, hello! Galit siya, may bago ng baby. Love mo na si Mami Mitch, love. Ay, sweet naman ni Kuya PJ. Oh, months kami. Nagselos na. Ay, nagalit oh. Ayaw mo pa. Nagselos na. No, it's okay. That's Kuya. Galing na kami kaila Kalay and punta na kami sa center, sa clinic para magpa-vaccine kay Alon. Namiss ko si Madam. Ang haba ng chika! Puntik na kami, alauna na naman, late na naman. Kulang yung chikahan. Babalik kami, Madam, don't worry. Tapos na yung vaccine ni Alon. Ito na siya. Nakatulog na. At naubos niya na rin yung binigay sa kanya na marshmallow ng doctor. Thank you so much, Doc. Ikaw, Doctor? Sa likod. Hindi. Yan. Bibigyan ulit ikaw ng candy ng doctor? Ha? Papakita mo po yung sugat mo sa doktor. Patingin mo sugat ikaw sa doktor. Kami ano ng candy mo? Pahingi si ate ng candy mo. Kami ni Kuya Ilan. Apa, sabihin mo dun sa sa doktor. Doctor, can you give us extra candy? Apa, sabihin mo po. Hindi ako. May babayaran mo yun? Babayaran mo. Pakita mo lang ang pi mo. Yan. Pi mo yan. Bayad mo yan saan? Kanino mo yan ibabayad? Hindi. Sa candy. Kaninong candy? Sa doctor? Saan ka po hingi candy? Oscar. Wow. Doctor? Ano sabihin mo sa doctor? Hindi ni. Candy hingi. Candy hingi ikaw. Ganyan talaga yung sinabi niya dun sa doctor the first day. Hingi ako candy. Nasa sugat mo. Patingin mo pa yan sa doctor. Sugat. Ugat. Pakita mo dito sugat mo. Yak, kadiri. Hindi. Kadiri ka. Kinakabahan ka? Ha? Kinakabahan ka? Ate? Si ate? Parehas kayo mag-injection ni ate? Asan yung coin mo? Bibigay mo sa doctor? Ha? No. Marami ka bang coins? Yes? Sino po? Kagat ng dog. Kagat ng dog? Ano? Dami muna. Bakit yan? Ay, no, madami candy ha. Bibilang kita ha. Ang galing naman ito, mami. Very good, oh. Kabila, ang galing ng baby na to. Galing. Bibili kang candy? Oh, sige, bibili kita mamaya candy.
O, yung isa naman, baby ko sa kabila. Ulit ka na. Para? Ay, ang galing. O, bibigyan ko pa yun ng candy. Ay, o, bibili ka ng candy, di ba? O, pabili. Pabiling candy. Ang daming candy ng baby. Marshmallow. Thank you. Sige na, baby ko sa'yo na yan. Thank you. Ay, may bayad pa yun. May dalang pera. Dala siya pera. Bakit ya? Thank you, ma'am. Uwi na ikaw. Diyan pala si Bye-bye. Tito. Bye-bye. Bye-bye, baby ko. Babay na po kayo, Doc. Bye-bye. Ang cute. Thank you, Doc. Thank you, ma'am. Ingat po. Salamat po. For bayad. Nagbayad ikaw kay Doc? Ha? Pa? Isa pa? Hindi na. Tapos. Next time naman, mag-doktor. Okay? Hindi ako. Ha? Opo, candy ikaw. Next time naman, para hindi ulit ikaw kay Doc. Happy ikaw? Thank you, Doc. Sabihin mo po, thank you, Doc. Ikaw. Very good.